Bugo mo girls. Kusog kayo mo mag-I love you sa imong uyab. Pero naday kay ka-char-char lain. Bugo mo girls. Kusog kay mo mamili gwapo. Mayra bag gwapa mo. Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Kapaliw. Bugo mo girls. Shoot mo marabag di mo itamog kigol. Pati ang kutis niya, mata niya ay kulay brown. Mayroon siyang brace sa ngipin. Bugo mo girls. Ana-ana mo namo mga boys na kusog mi mo kitag tutoy. Kusog man kay mo manghikap. Sang aking mani di ko pa nahalikan. When the night has come. Bugo mo girls. Sulot-sulot mo dahon sa saging. Mura magay mo karaang tao. Bugo mo girls. Paibog-ibog mo na mo mga lalaki. Mayra basag wa mi na ibog ninyo. Lintik na pag-ibig, parang kidlat. Bugo mo girls. Kung bugo mo, Bugo man kay. Wait, say balik. bugo mo girls. Kung bugo mo, mas bugo mi. Walang iba ang sasarap sa pagtitim. Bugo mo girls. Gwapa ka? Ha? Sure mo? Sure ka? Mas gwapa pa mga mi ninyo og mag face up me. Bugo mo girls. Kasabot mo nga nung biyaan mo. Bati manggod mugnaw. Bugo mo girls. Maayo ra mo sa pagwapa. Pero wa mo'y kwarta. Wala nang ikaw, wala nang ako. Wala nang papatak na luwas sa mata ko. Ewan ko din kung bakit ba ako naibang ng ganito. Ang pag-ibig ko'y di naman dapat. Bugo mo guys. Kung nagsalig mo sa bayot, nagsaligsad mo sa sugar daddy. Sa ilalim ng puting ilaw. Ikaw rin nagsalig sa bayot. Ito na isa na grabe. How you doing, party people?